Okay mga paps, magandang gabi sa inyong lahat at magandang gabi rin po sa ating mga ka-sounds addict natin dyan. So welcome po sa ating channel. So pasensya na ako, medyo matagal-tagal din ako hindi nakagawa ng video, gawa ng meron din po kasi tayong trabaho. So ngayon lang ulit ako nagkaroon ng time at ngayon lang din ako sinipag, kaya ayan, meron tayong upload ngayon. So yun nga mga paps, meron tayo ditong Class D amplifier, 800 watts daw to base doon sa spec nya. So ang kanyang model mga paps is D2K Neo. So ang ibig sabihin niyan mga paps, Class D 2000 watts na amplifier. So hindi ko lang sure mga paps kung kaya niya pa ba yung up to 2000 watts kasi may mga binago na sa mga pyesa niya. So yun lang mga paps yung napansin ko dito. So itong amplifier na to, ito yung ipapalit natin doon sa binaklas natin na amplifier kay LX20. So kung hindi nyo pa napapanood yung mga paps, panoorin nyo na. So click nyo na lamang yung suggestion box na nakalagay dyan sa taas, or i-click nyo na lang yung description box sa baba. So ayun nga mga paps, ito na yung ipapalit natin doon sa amplifier ni LX20. Kumbaga i-modify na natin si LX from Class H to Class D amplifier. So at the same time, upgraded na rin siya kasi from 300 watts magiging 800 watts na si LX20. So base lang din yan mga paps sa specification ni seller. So syempre mga paps, papalitan din natin yung kanyang power supply from linear power supply to SMPS or yung tinatawag na switch mode power supply. So ngayon mga paps, ang gagawin natin is sound test muna natin siya kung okay ba tong amplifier na to. So para kapag linipat natin doon kay LX20, so wala tayong problema. Keep watching mga paps at isi-set up lang natin to. So ayan mga paps, natapos na rin natin i-mount yung ating amplifier at yung ating SMPS, and then wawiringan na po natin yan. So syempre bago natin wawiringan to, bibigyan ko lang kayo ng konting tips and idea kung paano yung tamang connection na ito mga paps, no. So yung ganitong connection mga paps, napaka basic lang naman ito, lalong lalo dun sa mga veterano na. Pero syempre dun sa mga baguhan pa lang or wala pang ka-idea,
So ituturo pa rin natin yan mga paps, no. So ngayon mga paps, ang una nating ikakabit is itong power supply para sa ating bias voltage ni amplifier. Kung mapapansin nyo, merong dalawang extra 12 volts CSMPS. Pwede naman natin yung ilagay sa cooling fan, LED lights, pero syempre sa bias voltage natin yung ilalagay. So ito mga paps yung susuplayan natin ng 12 volts. So ang importante lang naman dito is huwag natin pagbabaliktarin yung positive and negative kasi meron pong polarity yan, no. Pag nagkamali po tayo dito, pwede pong masira agad yung ating amplifier or kaya si SMPS. Dahil isa po sa karakteristik ni Class D amplifier is napaka-sensitive po siya, no. So isang pyesa lang yung masira, pwedeng madamay yung ibang pyesa like MOSFET, IC, Zener diode, yung mga ganyan mga paps, kasi yan yung madalas na nag-short. Dito naman mga paps sa power supply natin, kung nakikita nyo, meron siyang nakalagay na positive, ground, and negative. So meron silang tigda dalawang male fast tone terminal para sa left and right channel natin, no. So same lang din naman yan mga paps sa amplifier natin. Meron siyang positive, negative, and ground. Kaya yung connection natin dyan mga paps is positive to positive, ground to ground, and negative to negative. Kaya hindi na tayo dito malilito mga paps, no? And then andito naman yung ating audio input. So nakabalance yan mga paps, kaya meron siyang 3 pins. Yung isa dyan is positive, meron siyang ground and negative. Pero ang gagawin natin dyan is i-jumper na lang natin si negative kay ground. And then sa right side, dyan na po natin nakakabit yung ating volume control. So okay mga paps, wawiringan na lang muna natin to, no? This is Team Latos, powered by DJ Darrell Balontang from X.
So ayan nga mga paps, na-sound test na rin natin siya. So pagpasensya nyo lang kung medyo maingay dito. So kaya medyo hindi malinaw yung ating sound test. Saka hindi rin natin may todo yung volume kasi nga gabi na. So kung nakita nyo yung pointer ng tester natin is napakahina lang. So hindi natin pwedeng asagad. Pero overall mga paps, okay na okay yung amplifier natin. Okay yung sounds clarity. Yung power niya is okay din. So hindi nga lang natin may todo. Pero may lalakas pa siya mga paps, no? At saka 400 watts lang kasi yung speaker na naiload natin sa kanya. So next time mga paps, luludan natin siya na mas mataas na speaker. So hanggang dito na lamang paps yung ating video. So kung nagustuhan nyo po yung ating video, please like and share na lang, and then subscribe na rin. So hanggang sa muli mga paps, ingat na lang, and then God bless sa ating lahat. So hanggang sa muli mga paps, paalam.